Yan o, ando na, siniksik na. Ando na. Diyos, laki. Ayun mga Toy, good afternoon po sa inyong lahat mga Toy. At samahan nyo ako mga Toy na magpi-fishing tayo dito sa may mini park ng Taguig, People's Park. So yan, tara mga Toy. Dalawang tao tayong gagamitin mga Toy. Ito lang tayo. Kasi nung nakaraan mga Toy, nung Chinese New Year mga Toy, ay naka-harvest ako dito mga Toy. Malalaking tilapia. Nagat mga Toy eh. Hindi inaabot. Ito lang oh. Pagos na ako dyan mga Toy oh. Sa gilid. Ayan na naman mga Toy. Yan na naman oh. Ayan na naman mga Toy. Mga Toy, ang laki mga Toy. Grabe. Oh, baluktot talaga mga Toy. Diyos, laki. Night fish mga Toy, laki. Pangsisig mga Toy. Grabe. Yan o Kachoy Michael, paborito mo to. Paborito mo ng to Kachoy. Grabe, ang laki oh. Saan ko kaya ito papadaanin mga Toy? Ang laki talaga mga Toy. Nasa to, 2 kilo mahigit. Oh, dito lang yan mga Toy oh. Yan, sa may Kalayaan Bridge malapit. Sa may mini park. Ang laki, marami na palang night fish ngayon. Mahal kilo ngayon mga Toy nito. Yan oh. Grabe, akala ko kung ano na. Ito na oh, dalag. Come on baby. Pag ito nagpahuli mga Toy, para sa akin to. Ay! Lord, ibigay nyo na po ito sa akin Lord. Pangsisig ko to. Huwag kang gagalaw ha. Huwag kang pipsik. Ay, naku. Delikado. Yun mga Katoy, ang laki. Grabe. Woo! Grabe pangsisig. Thank you Lord. Grabe mga Katoy. Hindi ko masya sa babaran. Hindi ko masya mga Katoy dito sa babaran ko. So yan muli mga Katoy, maraming salamat sa mga sumuporta nga pala sa fishing adventures natin sa sa Canarim Lake sa may Tarlac. Thank you sa inyo mga Katoy. Yo, balik fishing na tayo dito sa Maynila.